What's up mga batid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at para sa video natin na to, lason na naman dahil may ipapakita na naman ako sa inyong isang magandang pang-display, lalong-lalo na kung meron kayong magandang gaming desktop or kung saan nyo man gustong gamitin. Kagaya ng mga nandito sa tabi natin ngayon, ito yung mga padala sa atin ng Divoom. Nandito ang Dito Pro at nandito ang Timebox Evo. Actually, ito guys, binili ko to, nilagay ko lang to dito kasi pares sila ng brand. Pero sa video natin na to, ito lang muna yung re-review natin dahil ito lang naman yung pinadala sa atin ni Divoom at sobrang dami ng innovation na ginawa dito sa product na to dahil last 2 years ago pa nilabas yung unang-unang version na to, yun nga ang Dito Retro Plus. So wag na natin patagalin, tara, umpisa na natin. Naghanap ka ba ng pampaganda ng iyong streaming layout? Yung gusto mo pang step up talaga, lahat animated, lalong-lalo na pagdating sa alert. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by OWN.TV. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwedeng mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa OWN.TV. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa OWN.TV. Ayos na ayos, diba? Sobrang sulit bumili ng mga streaming layout dyan sa OWN.TV at lahat ng yan is copyright free. Napakadali lang pumunta dyan guys. Makita nyo po yung link dyan sa description box, www.own.gg/boss_Lucio. At dahil mahal ko kayo, meron kayong 50% off. Once na may napusuan kayo bilhin dyan, gamitin nyo lang yung word na Lucio. Gumanda na yung streaming layout, nakamura ka pa. So yun na nga, balik na tayo dito sa ating topic. Again, ito yung product ng Divoom. Ito ang Dito Pro. So titignan natin kung ano mga nabago dito at kung gaano kaganda to. At again, gusto ko muna magpasalamat kay Divoom dahil matagal na akong fan ng mga product ninyo. So sa box pala, makita natin dito guys na napaka high quality ng product na to. Napaka premium. Lalabas na muna natin to. Again, ulitin ko sa inyo guys. Ito, binili ko to. Wala na yung box nito. Matagal na to sa akin. So tabi na muna natin yan. Dito tayo sa Dito Pro. So sa box, look at that. Wow, di ba? Napakaganda ng kanyang quality. Pixel art, di ba? 1976. So kung mapapansin nyo, inspired siya sa mga arcade o yung usong-usong laro. Nung unang panahon, okay guys, nung mga arcade, yung mga retro vibe guys. Kung mahilig kayo dyan, saktong-sakto na. And then guys, pasukin muna natin tong box. Ano pa bang laman nito? Siyempre, yung USB Type-C, paperwork. At ito yung pinakamaganda. Dahil retro yan, meron tayo mga retro sticker dito. Mga pixel art yan. Pero siyempre, tatabi na natin yan dahil hindi natin kailangan yan. Puntahan na natin dito itong product na to. Again, this is the Dito Pro. So, paano siya i-on? Ito, mapapansin mo kagad dun sa unang product nila guys. Nandito yung on and off and yung SD card, etc. nandito sa side. But this Dito Pro, nandito na sa likod. At napakaganda nung ginawa nila dito. Diba? May cover na siya, rubber dito. Pag binuksan mo, nandyan yung on, off, SD card, at yung USB Type-C fast charging. So, simple lang i-on, turn on, and then that's it. So, narinig nyo? May tunog, di ba? Dahil ito nga ay isang Bluetooth speaker. Yes, guys, this product is Bluetooth speaker. Also, this Bluetooth speaker din to. So, pagdating sa kanyang quality, uulitin ko ulit, napaka-premium, napaka-minimal. Kaya kung naghahanap ka ng magandang pang-display, lalong-lalo na kung mahilig ka sa white theme, saktong-sakto itong Dito Pro. By the way, available din dito ang kulay black at yung limited edition nila na pink. Actually, guys, hindi ko lang alam kung limited yon, pero sobrang hirap talagang pumili or maghanap ng kulay pink. So, meron siyang 6 na keys. At ang maganda pa dito, yung ginamit nila dito na switches is yung mga ginagamit sa mechanical keyboard. So, tignan natin dito yung switch na ginamit. Anong kulay? Yon, blue. Okay? Kaya pala medyo clicky siya kasi kulay blue yung ginamit. So, paparinig ko sa inyo dito yung kanyang clicky test. Okay? Tignan nyo kung gaano ka-clicky. Ayan, para sa mga keyboard enthusiast, napakaganda ng click niya dito. Ang cute lang niya, talagang mahilig ka sa laruan.
I think this Dito Pro, pwede mo na ma-consider bilhin. And speaking of bibilin, nandyan lang sa description box natin yung link ha. Pero syempre, tuloy muna tayo dito sa pagre-review. Makikita natin dito sa 6 niyang keys, meron dito mode, plus and minus para sa volume, previews and next para sa music, and syempre, yung pagpili ng mga default, okay, na pixel art. So, meron siyang dedicated pixel art dito, pero syempre, mamaya papakita ko sa inyo, pwede pang palit-palitan niya ng sobrang ganda. So, dahil ito ay Bluetooth speaker, meron itong battery sa loob, syempre. At ang maganda pa dito, mas improve na yung battery nito compare dun sa naunang version. Dahil ito ay meron ng 5,000 mAh battery at ito ay merong increase na 50% audio output at mas maraming keyboard light effect. So lahat ng yan ay programmable gamit yung kanilang software na pwede nyong i-download na available sa Google Play and App Store. So first, like what I said, download nyo lang yung application ng Divoom. Ito lang sa inyong App Store. Search nyo lang Divoom and then install to your smartphone. And then open. Syempre, gagawa lang kayo ng account ninyo sa Divoom. Napakadali lang nun. At ito na nga paano siya i-setup. So once na na-install nyo na dito yung inyong application, punta lang kayo dito sa plus button. Punta lang kayo dito sa Discover tab at makikita nyo dito yung Add Device. Click nyo lang yung Add Device na yan and magbo-Bluetooth search na siya. So automatic na yan guys, once na naka-turn on itong Dito Pro, lalabas na siya dito sa ating search guys. Okay, Dito Pro Lite, makita natin, disconnect. Kailangan lang natin siya i-connect. Now, connected na tayo. So ganun lang kadali. And then may option din siya kung gusto mong connect through Wi-Fi guys, pwede rin. Pero ako, mas recommended ko yung Bluetooth connection. So dito sa application, makikita natin dito yung iba't ibang mga pixel art. By the way guys, this Dito Pro may total na 16 by 16 LED guys, okay? LED siya dito at ang maganda pa dito is RGB na yan. So once na may pinili ako ditong art, lumalabas na kagad siya dito. Ganun lang ka-simple. Super hot din, di ba? Ang astig kaya napakaganda niya talagang pang display. Sobrang daming art dito sa Divoom kasi worldwide ito na gumagamit ng mga Divoom products. Minsan, naglalagay sila dito ng mga nagagawa na ng design. And speaking of design, pwede ka rin dito mag-custom ng sarili mo. So, click the plus button. So, as you can see, nagblanko ngayon dito yung ating LED pixel art. So, ngayon, pwede tayo dito mag-create ng kahit anong gusto nating design. Hindi nga lang ako ganun kagaling mag-drawing, pero pwede ka mag-drawing dito ng kung ano-ano. So, di ba? Ayos, di ba? Pwede ka mag-display dito ng kung ano-ano. And pwede mo ditong gamitin ang iyong imagination or ang iyong pagka-creativity. So, pwede rin yan iba-ibang kulay. Kung gusto mo ng iba-ibang kulay, kulayan mo siya. And like that. And pwede rin niyang i-animate. Kung magaling kang mag-animate, so pwede nyo itong kalkalin. Sobrang user-friendly niya. Pero isa pa sa maganda dito, meron siyang social media notification. So, once na connected ang inyong phone dito sa ating mga Divoom products, especially this Dito Pro, kung meron mag-message sa inyo sa Facebook, may mag-message sa inyo sa SMS, or any social media, automatic lumalabas na rin siya dito. So example, lagay din tayo dito ng YouTube. Search tayo ng YouTube. So pwede tayo mag-play dito ng, kunyari, subscriber counter. Pwede rin, di ba? So ganyan. Ayos, di ba? Napakadali lang. So punta naman natin dito yung pagiging Bluetooth speaker niya. So gusto kong iparinig sa inyo. At nagulat ako, napakaganda ng quality ng audio na to. Like what I said, sobrang improve na yung ginawa nila dito sa Dito Pro. May 50% output na ito sa kanyang tunog. At dito sa likuran niya, meron ditong bass. Kaya minsan, mafe-feel mo talaga dito yung vibration sa table sa sobrang lakas ng kanyang tunog. So, pakinggan nyo. Yun mga kapatid, ayos na ayos, diba? Sobrang solid, sobrang ganda ng mga Divoom products. Pwede nyo i-check yung kanilang website. Makita nyo pa yung mga iba pa nilang mga LED pixel art doon. Sobrang dami. At makikita nyo na rin doon yung presyo. Pero syempre, kung gusto nyo itong bilhin, like what I said, nandyan sa description box yung link para hindi na kayo maligaw. At available yan sa Lazada and sa Shopee. So yun na nga, worth it ba itong bilhin? Para sa akin, wala naman itong negativity kasi nga, like what I said, if you're looking ng best na pang-display, lalong-lalo na kung gusto mo mag-step up ang iyong gaming room, yung gaming table mo, the Divoom products is one of my recommended dahil hindi lang siya pang Bluetooth speaker talaga. Kasi meron siyang magagandang display at ito nga yung mga pixel art at isa yung mga pixel art na yan
sa nakakatulong talaga para mas lalong gumanda yung ating mga setup. So ako, para sa akin, my own opinion, bonus na lang dito yung kanyang speaker kasi this Timebox Evo 2 years na nga sa akin at never kong ginamit yung kanyang speaker. Pero again, if you're looking at speaker then, this D-Boom product is good for you. So yun lang mga kapatid natin. Siyempre, gusto ko munang pasalamatan again si D-Boom sa pagpapadala ng napakagandang product na to. Maraming salamat sa pagtitiwala kay Boss Lucio. And siyempre, sa inyo rin, dahil nga mga kapatid natin, road to 150k subscriber na po tayo. Sana tulungan niyo po ako i-like and follow and share itong ating channel at itong ating video para mas maiba to tayo, siyempre, sa mas wider audience. So hanggang dito na lang mga kapatid natin. Siyempre, as always, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!